Hello mga ka-BFF, I'm Igor. So ngayon, may ituturo po ako sa inyo isang knowledge. So, magta-translate po tayo Arabic numbers and counting. Ito-translate ko po siya ng English, Tagalog, and Arabic. So, sabi nga share your knowledge. So, i-share ko lang sa inyo kung ano yung natutunan ko. Ito i-share ko sa inyo is hindi siya perfect. Baka may makapanood nito. Kung mali, sabihin nyo lang po sa akin. Pero syempre, ituturo ko lang sa inyo kung ano lang po yung kaya ko. So let's start. English, 0. Tagalog, 0. Arabic, 0. English, 1. Tagalog, 1. Arabic, 1. English, 2. Tagalog, 2. Arabic, 2. English, 3. Tagalog, 3. Arabic, 3. English, 4. Tagalog, 4. Arabic, 4. English, 5. Tagalog, 5. Arabic, 5. English, 6. Tagalog, 6. Arabic, 7. English, 7. Tagalog, 7. Arabic, 7. English, 8. Tagalog, 8. Arabic, 8. English, 9. Tagalog, 9. Arabic, 9. English, 10. Tagalog, 10. Arabic, 10. So, hanggang dun lang po kasi medyo kinakabahan ako. So, sana may natutunan po kayo. So, salamat. God bless. Kung mayroon lang po kayong tanong, message lang po kayo sa baba. Kung mali, o mali yung pagkakabigkas ko. Pero yun lang po talaga yung kaya ko. So, salamat po. Bye-bye. And God bless.